Let's start by putting oil on the pot. A little bit oil. We're going to saute the garlic. And then we're going to put the onion. It's very easy to cook and it's a simple dish. I boiled this already, so it's easy to cook. It's not yet soft, but less time. Okay, we're going to put a little bit water and then we'll leave it so that the meat will be soft. Okay. Let's cover it. And while cooking, while we cook this one, we have to go and cut the eggplant. We're going to cut the eggplant. Now we're going to check the meat. I know it's see, it's soft now. So we're going to put oyster sauce. Then we're going to put the eggplant. Okay, we're going to mix it. And we will cover it. Okay. We will cook the eggplant. Hallelujah. Praise God. Ito na. Luto na mga ka-tribe. Ano? Yung aming mga ka-love and tribe. Okay. Yung anong pangalan ng luto niya? Eggplant with the oyster sauce. Oyster sauce, yeah. Okay.
Pwede naman kahit na anong meat, ano, natapat lang na ganyan yung Oo. Alright, so let's pray. Hallelujah. Father God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, and by the fellowship of the Holy Yes, Lord. Spirit, muli Panginoon, nandito kami. We thank you. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Guys, wala kaming kanin pero may siopaw kami. Hindi na namin binidyo itong siopaw dahil nag-video na kami ng isa. So guys, salamat sa mga panunod nyo ha. At minsan hindi na kami nakakapag-acknowledge sa inyo. Salamat sa Team Harabas dahil through Harabas may mga nagsusubscribe din sa amin na paisa-isa. Ganun din sa Kabugto. Ano? May mga Kabugto vloggers and subscribers. Okay, so salamat Kabugto. Sa Pising Brothers, salamat din dahil sinashout out ninyo kami. No? I believe may mga subscriber din na nanggaling sa channel nyo dahil may mga taga-oriental. Okay. Kasi for your information, tribe, no? Last 2017, sabayan ko si Ed, yung Fishing Brothers founder, no? Siya owner noon, kasama nga niya si Eric at saka si Sister Mary, no? At na-meet ko sila, no? Sister Mary. Si Eric, hindi ko na-meet nung panahon yun. Pati na sila parang karinal, no? At nakabili kami ng lote roon sa Alimawa na, sa lugar na yun. So, yeah, excited kami na makapunta rin. Kaya lang, nandito pa kami ngayon sa Alberta, Canada dahil Sa pandemic. Sa pandemic. Okay. Hindi kami supposed to be biyahe kami nitong January kaya lang questionable to ang itong sitwasyon pa. No? Baka yung bakasyon namin, yung uwi namin ay mapunta lang sa quarantine. No? Yung mga iba't mga requirements. But hopefully, we are praying na maging okay ng lahat dahil alam namin na maraming nahirapan. Kaya nga kami nag-vlog dahil gusto namin gawing vehicle ito para makatulong din. Alam naman nyo lahat, buong mundo ay naghihirap. Pati Canada ay halos walang mga trabaho ngayon dito. Of course, ang government, nandiyan lang yung support talaga nila. Pero marami na rin mga homeless dito, mga ka-loving tribe, ano? Marami na rin mga homeless. Kung pupunta ka sa downtown, may isang area ron na nakapuno ng mga homeless. Tayo sila ng mga tent. Ang mahirap pa rito, napakalamig. Iniisip ko kung paano sila magsusurvive. Pagka nag-snow. Oo. I think there is a proposal na bibigyan sila ng housing. There's a budget.